Hello guys, good day everyone. Welcome back to my channel. If you were not able to subscribe, please subscribe. Doc Catherine Piliora over here. Okay, so today I will teach you how to do the chili garlic. So mainam na pang dipping sauce sa mga siomai at ibang pagkain. So watch for more guys. The procedure and how to cook chili garlic. Here we go. Okay guys, so I'm done. Ito na po yung chili garlic. Hi guys! Welcome back to my channel. Please subscribe, Doc Catherine Piliora. So, sa gabing ito guys, ako ay luluto ng chili garlic. So, ang chili garlic ay ginagamit namin pang dipping sauce sa mga siomai at iba pang mga food para sa aming mga ulam. So, ito po yung mga ingredients ng ating chili garlic. So, meron tayong garlic dyan, tsaka ito meron tayong pidada or paprika or bell pepper. So, kasi may mga tira ito guys sa market namin, kaya gagawin kong chili garlic. And then, itong mga ginagamitan namin ito ng mga bell pepper para maging matamis or hindi masyadong maanghang. Ito yung mga natira naming mga pangsigang or itong tawag mga siling pangsigang. So tawag natin sa Ilonggo ay kotitot or kotitot. Okay, and meron tayong katumbal na Bisaya guys. So ito yung mga natira nating katumbal. So, gagamitin ko ilang piraso lang para at least magbibigay ng anghang sa ating chili garlic. Okay, and nilalagyan ko rin guys ng white onions. Kung meron kayong red onions, mas mainam din. Pero, itong mga ingredients na ito ay gagamitin ko para sa aking gagawing chili garlic. So, I will be putting more of the ingredients dito. And, watch out guys sa aking lulutuin. Okay guys, so I will show you the tips or the procedure how to make the chili garlic. Pero meron ako mga natira ditong chili garlic. So, if you can see guys, yan. So, meron akong nilagay din na pidada or bell pepper. Kasi mas matamis at hindi masyadong maanghang pag merong bell pepper. Pero, ito ay naluto ko na last week, kaya yan, isang container ng Tupperware yan. Pero if you have noticed, ito na lang yung natira, kaya I have to do another stuff here para at least meron tayong continuation naman dyan, kasi paborito to ng asawa ko dyan, ng mga anak ko. So kakakain lang din namin ng siomai at ito na yung mga natira. So watch out for the procedure and how to cook the chili garlic. Kasi dati, nung wala pa kaming tindahan, ito yung aming another source of income. Nagluluto kami ng siomai, mga chili garlic, tsaka mga ginamos or shrimp paste para gawin sa aming mini food store, mini food stall. Kaya yung anak kong ang nagbabantay at nagluluto nito, pero ako yung nagluto nito, no? So para longer yung life shelf ng ating pagkain, ay nilalagyan ko ito ng vinegar or suka para at least humaba naman ang buhay ng ating food. Kaya guys, so ito na yung mga ingredients ng ating chili garlic. So masarap ito and it's good for the health, especially if yung high blood pressure natin. Pero, so, iwasan lang masyadong mamantika. So, yan lang yan. Para at least, to lengthen the life of our food. So, isang linggo na to guys. So, ito na lang yung natira. Yan kataas yung Tupperware natin. Yan. So, yan na lang yung natira. So, magluluto ako ngayon. I will show you the procedure. Okay. So, dito na po tayo ngayon sa ating garlic. Okay, so ito na yung mga peeling ng mga garlic. Yan, so ang dami. Okay, let's eat for our dinner guys.
Thank you, Ga, for the food. Okay. So, ito na yung pidada. Then, we have onions. Nilagyan ko rin, guys, ng spring onions kasi meron natira dyan. Okay. So, ito na po yung ating gagawing chili garlic. Let's eat, guys. Panyapon. Thank you so much. Jinx, Jinx. Yung asa na ano. Ito, guys. So, cutter. And ito na yung garlic. And binili namin to sa Shopee. Sa Lazada. Sa Shopee. Shopee. Yan. Bell pepper yung sunod. Okay, bell pepper. Next is siling na buyo. Ang tawag dito ay paitan, tahod ilahas. Next. So, may mix lang all together. Mix lang. Ganda ng kulay. Then, luluto na natin to. Iluluto na natin, guys. So, meron pang last one dyan. Yan. So, onions and spring onions. Then, we're good to go. I'm going to cook. Last one to go. Spring onions and onions.
Next, ang ganda ng kulay. May spring onions, so pepper, onions, garlic. Nice one. Preparing the ingredients now for this chili garlic. Wow, nice texture. Chili garlic. Okay guys, so I will add one of this siling dabuyo, katumbang na Bisaya, to be added in our mixture. Okay, so i-add natin dyan para meron tayong kick. Okay, siling dabuyo. Okay guys, so ito na yung sangkap para sa ating chili garlic. Merong tuyo dyan, suka, vinegar, and then meron tayong sugar, brown sugar, and then a little bit of salt. So let's try cooking guys. Okay, first things first. So meron tayong, magluluto tayo ngayon. Yan. So, iinit muna tayo ng ating kalahati. So, wait until mag-init yung kalahat natin. Okay guys, so mainit na yung mantika natin. Ready to cook na tayo. So, ito na. Okay, so pour it in. Wow! Sizzling. Pour everything in. Wow! So smelly. Ang ganda ng amoy. Okay. Okay, put some salt now. Okay. So salt in. Next, soy sauce. Vinegar should be last kapag naluto na yung ating ingredients for chili garlic. And ang amoy, very smelly. Yummy. Okay, sizzling garlic guys. Sizzling chili garlic. Very smelly. Nice odor. Okay. So pag naluto na yung ingredients na sangkap natin, garlic, chilies, onions, bell pepper, lalagay natin yung vinegar and then last yung sugar para pag naluto na lahat and ready to go. So ready na for eating and dipping. Yan guys. So malapit na maluto. So vinegar in. Tansya-tansya lang guys. So, depende sa dami ng inyong ingredients. So, depende lang lahat. Tansya-tansya lang yung ginagawa ko. Haluin na natin. Last na ito yung sugar. Okay? So, I can smell now the aroma of the chili garlic and it's almost done. Okay yan guys. So, yan, nangangamoy na, naluto na yung vinegar and naluto na yung ingredient natin. So, ilalagay ko na last yung sugar, brown sugar. So, yan, tansya lang din yan. Yung sugar ang nagbibigay ng tamis. So, magiging tamis. At, of course, may anghang nakasama. So, it
ito yung ginagamit namin, kinakain namin para sa aming mga dips. Kasama na din dito pag meron kami mga tuyo or piniritong isda. So, ginagamitan din namin yan. Kung walang ulam, ito ng ulam. So, yan. Guys, napakasarap nito. So, if you want to order, please contact me on my messenger or PM me. Text me. Okay, thank you guys for watching. Okay, so we're done now with our chili garlic. And this is for storage purposes. Here in Tupperware. Okay. So, try to order now, guys.